So ayan, ang ating DIY slider. So ito, rubber yung ginamit natin, pero magpapagawa tayo ng plastic, ng engineering plastic dito. Kasi makapit to pag umislide eh. Pero wag naman sana. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Good day! Isang gagawin na naman natin sa ating jigsaw ay gawa tayo ng slider at saka yung lagayan ng ating MDL. Balak din natin magkabit ng MDL sa jigsaw natin. So gagamit lang tayo ng tubo, yung scrap na tubo, lalagay natin dito. Ayan, pero hindi na natin gagamitan ng welding. Maglalagay lang tayo ng slot dito, tapos spacer para mailagay. Tara guys, sukatin muna natin yung tamang haba. So eksakto lang tong bakal na naka-welding dito. Ito na yung gagawin nating stopper dito. Ayan o. Ayan, lagay natin yun. Tapos i-grinder na lang natin to. Grinder natin to para magkasya sa kanyang dito, sa tube dito. Tara. Nagkataon lang na meron kasing bakal na ganito, kaya isinama na natin. Kasi ang purpose talaga natin is lalagyan natin ng slot dito. Katulad niyan. May bakal eksakto. Sinama na natin sa pag-grind. Itong dalawa na to, tatanggalin natin to. Yun. Natanggal na natin yung bakal dito. Ito na lang i-fit natin sa motor. Ayun. Eksakto. Butasan na lang natin para dun sa tornilyuhan niya. Sukatan natin yung butas. So itong minarkahan natin to, ito yung bubutasan natin para mai-tornilyo dito. Ito, sa dalawang side na to, saka dito. Butasan natin. So ayun. Nalagyan natin ng dalawang butas dito. Ayan, kabilaan yan. Tapos i-fit natin siya dito. So nailagay na natin yung tube. So ganyan lang muna. Tapos susukatin natin kung hanggang saan yung pwede natin putulin. Kasi maglalagay din tayo dito ng MDL light. So ito yung magiging slider nya. Tapos mounting ng ating MDL light. So ayan. So dito nakalagay. Siguro puputulan natin ito hanggang dito. So ito na yung ating markings. Ang pag-marking ko dito, dinikit ko muna siya dito. Ayan. Nakadikit sa kanyang fairings. Tapos isa pang guhit dito. Bali din natin siya ilalagay sa gitna para yung malalaro pa rin, hindi siya mismong nakadikit. So dito natin siya puputulin. So yun, grinder natin. So ito na yung ating pinutol. Ito ay for ano lang, visualization lang. Tinali ko lang muna yan para makita natin yung pwesto. So ayan. Tapos maglalagay tayo dito ng plastic na bilog o kaya rubber para pantakip. Then pipinturahan na lang natin to.
Then saka natin i-install ulit, i-fix. So okay. Pili na yung pintura. Butasan pa pala natin dito para sa tornilyuhan ng kanyang MDL. So tuyo na yung tube natin. Install na natin sa ating motor. Gawan lang natin ng spacer. Ayun, meron tayo dalawang spacer para sa tube. Install na natin. So install natin ganito. Ayan. Fit na yan guys. Matibay na yan. So susunod lang natin gawin, ilagay yung, lagyan natin ito ng rubber para maging cover nya. So ito yung ilalagay natin sa ano, dulo ng ating slider. So, ayun. Tapos na natin yung slider. So, matibay naman to. Sinukot na natin yung play dito sa cover ng gulong. Hindi naman yan nauuntog. Malayo siya, kaya safe yan dyan. Yan. So, okay na. So ayan, ang ating DIY slider. Kaysa bumili tayo, pwede naman tayong gumawa. So simple lang naman yung ginawa natin. Nice. Matibay yan. So ito, rubber yung ginamit natin, pero magpapagawa tayo ng plastic, ng engineering plastic dito. Kasi makapit to pag umislide eh. Pero wag naman sana. No! God, please, no! No! Wag naman sana yung umislide. Yan. Sa susunod na video, magkakabit naman tayo ng MDL. Yeah, boy. So, nakaabag na dito yung butas para sa MDL light natin. Okay.